Mahulog ko kung panit din ako. Kaya di man ka magalimawa na din. Apas na. Panit pa ko. Ano nimbot ang diri? Gaya na labutang eh. Ayaw mo nang Okay. Wala sa ang... Grabe ako rin yung tingin Kulang dire. pa siya. Kulang. Ay, kulang niya. Ikan ko na, tilawi ko na. Cut.